In this video, I'm going to cook Lumpiang Shanghai with cheese, my own version. For exact measurements, please read the description box below. Hiwain natin ng pinong-pino ang sibuyas. Ganon din sa pasas, raisins. Pati na rin ang bawang. Lahat ng ingredients kailangan natin hiwain ng pinong-pino. Sa carrots naman, sinespread ko siya instead na hiwain siya ng pino. Mas madali. At ganun din sa capsicum or bell pepper, hiwain lang din siya ng pinong-pino. Ihalo na natin ang ingredients ng karne. Umpisa sa sibuyas, bawang, yung shredded carrots, pasas, at haluin lang ito hanggang sa mag-combine. Ihalo na natin yung capsicum, isang teaspoon ng ground pepper, ground garlic at salt. At haluin lang itong mabuti ng paulit-ulit para mag-incorporate yung mga ingredients niya at mag-combine. Dagdagan natin ng cheese, shredded, and haluin lang paulit-ulit. Dagdagan natin ng 1 teaspoon na salt at haluin. Then lagyan natin ng egg, beaten egg, 1 beaten egg lang. At haluin natin ulit. Haluin lang natin para mag-incorporate lahat ng mga ingredients. So, ibabalot na natin ang lumpia Shanghai natin sa nabili kong wrapper. So, may kanya-kanya naman tayong technique sa pag-wrap. So, it depends on you kung gusto mo ng manipis or makapal. So, nasa sayo yun. Pwede nyo rin namang hatiin yung wrapper para medyo marami-rami yung magawa ninyo. Yun nga lang, manipis lang din ang magagawa ninyo pag hinati nyo siya. Isisil lang natin ang wrapper natin sa gamit ang tubig. May iba naman gumagamit ng flour with water or yung egg wash, yung beaten egg. Pero mas na rin ako sa tubig. Okay naman siya kung makapit naman. Paulit-ulit lang natin gagawin ang pagbabalot nito hanggang sa maubos ang mixture natin. At para ipirito na natin siya sa mainit na mantika. Preheat na natin yung oil natin habang nagbabalot tayo ng lumpia. Then, wag natin itong patagalin. Kailangan lagi natin siyang babaliktarin para hindi masunog yung wrapper. Para mag-even lang yung color niya. Hindi siya yung sobrang sunog na sa kabila. And then, yung isa medyo pa. So, lagi lang po siyang babaliktarin
At once na okay na yung color niya, ready na ang lumpia natin. Para po sa ating exact measurements, pakitingnan lang po sa description box below. At wag po ninyong kalimutan na mag-subscribe sa aking channel, Jom Stacker and Recipe. And meron din po akong FB page, Jom Stacker and Recipe din po. Bisitahin nyo po at i-follow nyo po ang aking page and channel. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito na po ang ating lumpiang Shanghai with cheese. Maraming salamat!